Yun, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa San Carlos City. Yun, mag-i-stud po ang ating alaga na si Uranus. Yun na si Uranus, oh. Inaamoy-amoy niya na si Tala. Tirahin mo na. Yan. Ang dam owner po ng aso na si Tala ay si Ma'am Kat. Yun na, from San Carlos City. Yun. Tirahin ka lang naman. Yun, nililigawan na po ni Uranus yung asawa niya. Ay, matapang pala si Kat. Kadyan Uranus, matapang. Ayaw daw niya si Uranus kasi pangit daw. Pero sabi ni Uranus, mas pangit pa si Bonbon. Tabang Uranus. Shoutout guys sa lahat ng Ang Bigol girl lover boy. dyan dito sa Pangasinan. Sa mga gusto mong pa-stud kay Uranus, yun, comment down below or message nyo lang po si Magic Hands Matapang po si TV. Luna. Alright, o di pakimessage na rin po ako sa aking Facebook, Mark Sinecos Ano naman si Uranus? Fernandez. Detali na namin. Sa mga bago pa lamang po sa aking channel, please Dito na lang ulit, subscribe. sir. Magic Hands, ito na po. Kaya handown na po namin si Tala para ma-stud na po ni Uranus. Yun yung pinsan ni Ma'am Kat. Yun, nakatali na po si Tala. Yun guys, tinatali po namin po yung aso para ma-lessen po yung movements niya. Hindi po siya ma-stress. Mahawakan po ng mabuti ng may-ari para hindi masyadong makagalaw at mabilis po natin ma-shoot yung aso para hindi po sila ma-stress na dalawa ng lalaki. Yun, yung si Sir, shoutout kay Sir. Poging si Sir, yun, hawakan na po si Tala. Yun guys, study na po ni Uranus na makadyot. Yun guys, yun na, ni-stud na ni Uranus. Ang malupit na makadyot Uranus ng Manawag, Pangasinan. Shoutout din sa iyo, Bon Angelo Magpayo, ang aking poging assistant. Yan na, ibay, poging-pogi. Parang si Rico Yarn. Uyun, pamatindi. Ayun na, tingnan nyo po kung gaano ka-aggressive po si Uranus. Grabe, sobrang makadyot talaga. Tingnan nyo, pati si Bonbon ay napapabilib sa kadyot niya. Paano ba naman hindi nagmaan na? Alright. Yun na, maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood ng aking mga videos. At sa mga bagong followers natin dyan, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na may mention ang inyong mga pangalan. Ayun, yung laging nanonood sa akin sa YouTube channel ko, si Bike Tayo. Shoutout sa iyo, sir. Yun, minsan pag may bike, makakabili ako ng bike, sige, Bike Tayo. Bikein natin yung daang kalikasan. Yun, lock and load daw, sabi ni Magic Hands. Yan guys, lock na po si Uranus. Yun, diba guys, ganun kabilis po pag ginahawakan na po yung babae, isushoot na po ng shooter ang aso para mapabilis po yung trabaho ng lalaki. Pag wala pong shooter guys, mahihirapan po tayo sapagkat hindi naman po lahat ng babaeng aso ay payag na magpa-stud. Kaya andyan po kaming mga shooter para i-assist ang kanilang dog mating. Yun, shoutout sa lahat ng mga Beagle lover out there. Yun, shoutout din sa iyo, ang mag-asawang si Sir Noel at si Ma'am Wenky. Maraming salamat po.